Jin, Jin, diretso ka nga ng upo. Hitignan ka na ni ma'am mo. Sige, mapapalabas ka na naman ng classroom. Anong oras na ba kasi? 15 minutes na lang, recess na. Pilitin mong ibukas yung mata mo. Nakakatamad kasi itong klaseng to. Dalawang meetings pinag-uusapan yung isang kabanata ng kwento. Nabasa ko na nga yan hanggang dulo. Jin, ano ka ba? Marinig ka ni ma'am. Basta huwag ka nang humilig sa akin para, alam mo na, di ka mahalatang tulog ka na naman. Malabo naman mata niya. Di niya ako makikita. Ayun na nga, nakatingin na nga sa'yo kanina. Kulit-kulit talaga. Grabe yung subject na yun. Isang oras lang siya pero parang isang araw na. Ako, ang ginagawa ko, sa loob ng textbook, ibang libro ang binabasa ko. Pwede nga gawin ko nga din para di ako makatulog. Sa mga nating estudyante, dapat gayahin natin si Carla eh. Tignan mo, nakasubsob na naman sa libro. Nakatapos lang na periodical exam, nag-aaral na ulit. Kaya nga, hindi niya ako gayahin. Tingnan mo, kahit periodical exam yan, hindi ako nag-aaral. Nangongopya ka lang kasi. O eto na si Chris. Ang dami na namang dalang pagkain. Chris, maubos mo ba lahat ng yan? Baka tapos ng recess natin, hindi mo pa nauubos lahat yan. Baka nga kulang pa to dahil nandiyan kayo eh. Sige na. Saluhan niyo na ako. Eh, wala ka namang drinks eh. Paano pag nasamid ako? Oo nga pala. Sige, bibili ako. Sandali lang ha. Sige, kain lang kayo dyan. Bait ni Chris, no? True, dami pang pero. Malamang, kinukupit niya yan sa tindahan nila sa palengke. Oo nga, no? Grabe naman yung project sa practical arts. Hindi ko na nga maintindihan yung lesson mismo. Ginawa pang project. Simple lang naman eh. Grafting lang yun. Eh, hindi ko nga alam yun. Palibhasa kasi ikaw, nagtatanim ka talaga. May bukid kasi kayo. Kami, wala. Wag mo na nga problemahin, okay? Ako na lang gagawa ng project mo. Talaga ba? Uy, Chris! Thank you, ah! Anong arte na naman yan, Jing? Yan, pikit-pikit kasi ng libro ko. Nalalaglag na yung mga balikat ko. Alam mo, pwede mo namang sabihin sa akin na pakidala yung bag mo kasi dadalhin ko naman eh. Akin na po. Ay! Salamat! Kasi kapag di mo dinala tapos napilayan ako, mag-a-absent ako. Kapag nag-absent ako, mamimiss mo ako. Siyempre, sinabi mo eh. Oh, bakit hindi ka sumali sa Legion of Mary? Diboto ka ni Mama Mary, di ba? Gusto ko nga sana. Kaso yung meeting nun, laging ginagabi eh. Kasi magro-rosaryo tapos magmi-meeting pa. Nakakatakot maglakad kapag madilim na. Looban pa naman yung sa amin. Sige na, sumali ka na. Sasali ka din ba? Ha? Jin naman, walang lalaki dun. Eh di meron na. Ikaw! Alam mo, Chris, alam ko namang hihintayin mo ko at ihahatid sa amin. Kesa maghintay ka, sumali ka na din. Hay nako, grabe talaga yung mga pinapagawa mo sa akin. Oh, nakakunot na naman yung noo mo dyan. Pinoproblema ko yung geometry eh. Anong problema mo sa geometry? Hindi ko siya naiintindihan. Kasi ayaw mong intindihin. Pinipilit ko naman. Hindi ko talaga maintindihan. Oo siya, sige na. Turuan kita. Kunin ko lang yung libro dun. Talaga? Salamat ah. Paano kaya ako pag wala ako?
Ah, bakit ka pa ba luluwas ng Maynila para magkolehiyo? Ayoko nga mag-aral dito sa probinsya. Alam mo yung mga graduates na nga sa Maynila, hirap na hirap mag-apply. Lalo pa kaya kung graduate tayo dito. Ang gaganda naman ng universities dito ah. Malapit ka pa sa inyo. Ayoko talaga dito. Sa Maynila ako mag-aaral. Tsaka, wait lang. Bakit parang malungkot ka? Kasi sa Maynila ka mag-aaral. Uuwi naman ako kapag bakasyon. Dito nakatira ang pamilya ko, Chris. Magkikita pa din naman tayo. Huwag ka malungkot. Jean! Kailan ka pa umuwi? Ngayon lang. Binaba ko lang yung bago sa amin. Tara, punta tayo kala Chris. Papunta na yun. Alam na uuwi ka eh. Akala ko nga kami pupunta sa inyo. Speaking of, hi Chris! Hi! Uy, Chris! Na-miss kita! Kamusta ka na? Balita ko nagsusulat ka sa school paper. Oo. Pero parang ayoko na eh. Ang hirap pala. Ikaw. Kumusta ka? Kumusta ang unang taon mo sa kolehiyo dun sa Maynila? Ibang-iba dun. Unpredictable. Kunwari, sa umaga maliligo ako, di ba? Pero hindi pala ako makakaligo kasi walang tubig. Papasok ako sa school pero biglang hindi pala kasi baha. Nagbabayad ako sa jeep pero biglang wala pala akong pambayad kasi nadukutan ako. Gusto mo yung ganung buhay? Oo. Ewan ko sa'yo. Ang bilis ng panahon, no? Kakauwi mo lang last summer vacation. Ngayon, Pasko na. Oo nga eh. Balita ko, academic scholar ka daw? Wala lang akong choice. Hindi na kasi ako kayang pag-aralin ng mga magulang ko eh. Kailangan ko lang sipagan ng pag-aaral kasi may grades na need ma-maintain. Hindi ako pwedeng mawala ng scholarship. Baka nga pala hindi ako makauwi sa summer vacation, Chris. Bakit? Kailangan kong magtrabaho. Nagbabayad kasi ako ng boarding house eh. Pagkain ko pa, allowance ko pa. Mamimiss kita. Ako din, Chris. Grabe. Hindi ka lang umuwi ng summer vacation tapos ngayon, may boyfriend ka na? Di ba? Bawal pa? Alam sa inyo? Siyempre hindi. Huwag ka nga maingay. Sabi ko na nga ba eh. Bakit kasi nag-boyfriend ka? Bakit naman hindi? Ninlove ako eh. Nagka-time ka pa talaga? Akala ko ba busy ka sa school? Tapos nagtatrabaho ka pa? Teka nga muna. Bakit ba parang galit ka? Dapat nga bilang best friend ko, masaya ka dahil nakahanap na ako ng Prince Charming. First jowa ko to. Dalaga na yung best friend mo. Magbe-break din kayo. Hoy! Ano ka ba? Nakakainis ka, Chris. Jean? Bakit? Biglaan yata yung pag-uwi mo. Mugtong-mugto yung mga mata mo ah. Break na kami! Yan! Yan ang sinasabi ko. Sinabi mo kasi, ikaw talaga yung may kasalanan. Oh, bakit ako? Uy, joke lang yun na. Ano bang nangyari kasi? Ayaw na niya. Na-realize daw niya na masyado pa siyang bata to be in a relationship. Sira ulo pala siya eh. Bakit kanya niligawan? Ewan ko sa kanya. Gusto mo, lesba ka natin? Gusto mo puntahan ko? Para ka namang ewan, Chrissy. Oh, at least, nakangiti ka na. Pinapatawa lang naman kita. Bisa ko sandali. Kain tayo ng paborito mong fishball sa kanto? Sa kakwek-kwek? Oo. Sa kagulaman. Sa libre mo? Lagi naman eh.
Jean? Hello? Hello, Chris? Long time ah. Oo nga eh. Sorry ha. I know ang tagal kong nawala sa eksena. Sobrang busy ko talaga. Balita ko, very successful daw yung architectural firm mo ah. May mga kliyente ka daw na artista? Oo, sinusuwerte. Paminsan-minsan. Ikaw, kamusta ka na? Ayos naman. Eto, probinsyano pa din. Busy dito sa palengke. Ako na nag-aasikaso dito eh. Pinagpahinga ko na sila tatang. Ganun talaga. Wala namang ibang hahawak niyan kundi ikaw. Napatawag ka? Chris, I'm getting married! Papadala naman kita ng official invite pero gusto kitang tawagan man lang para maimbita kita ng personal. Hindi ako makakauwi kasi. Chris? Hello? Ganun ba? Yeah! Kailangan nandun ka kasi best friend kita, di ba? Of course! I will be there. Promise? Promise. Uy, congratulations! Ang ganda ng wedding mo. Thank you, Shelo. Thank you for coming, ha? Grabe, you flew all the way from Australia to be here. Hindi lang naman ako. Marami sa barkada natin kung saan-saang lupalop ng galing. Parang reunion na nga ng barkada to eh. Oo nga eh. Ang saya lang na makita kayong lahat. Pero teka, bakit wala si Chris? Yun nga eh, baka busy lang. In-invite ko naman. Nakakapagod naman yung motorcade na yun. Ang haba tapos ang traffic. Buti nga nakaupo tayo sa sasakyan. Imagine mo kung naglakad tayo dun. Bakit ba kasi may motorcade pa? Uy, Chris! Hi! Bottled water? Thank you. Carla! Uy, maiwan ko muna kayo ha. Sige lang, Shelo. Kumusta? Ayos naman, ikaw. Okay naman din. Jean. Sorry ah. Sorry, saan? Sa hindi ko pagpunta sa wedding mo. Wala yun. Hindi ko naman napansin. Huwag kang ganyan. Alam kong galit ka dahil hindi ako nakadating. Bakit? Nakakatuwa ba? Bakit ba wala ka? Sobrang busy ka ba? Marami bang bumibili sa palengke? Nasira ba yung kotse mo? Nakalimutan mo ba ako? Grabe ka, Chris. Months before the wedding, sinabihan na kita. Tapos wala ka. Sa buong buhay ko, minsan lang ako ikakasal. Tapos wala ka man lang explanation kung bakit. Kung hindi pa tayo nagkita ngayon, malamang hindi mo pa i-bring up. Sana nung una pa lang, tinapat mo na ako na hindi ka makakapunta. Wala ka naman palang balak sumipot? Nagpaasa ka pa? Jean, So bakit nga? Bakit wala ka noong kasal ko? hindi ko kasi kaya. Jean, high school pa lang. Mahal na kita. Sobrang manhid mo lang kaya hindi mo naramdaman. I have loved you all these years. Hindi lang ako nagkalakas loob na ligawan ka kasi ramdam ko. You have always seen me as a friend. I'm sorry. I'm sorry, Jean. Dear love, hindi ko alam kung maiyak ako o matatawa. Sa totoo lang, hindi naman mahirap mahalin si Chris. Husband material naman. Kaso, kaibigan lang talaga ang turing ko sa kanya. Hindi ko siya makita ng higit sa kaibigan. Nalungkot ako kasi nasaktan ko siya. Masaya naman ako sa buhay may asawa at marami ng bagong kaibigan. Pero iba pa din yung pinagsamahan namin ni Chris. Sana masaya siya ngayon. Kahit hindi na ako parte ng buhay niya.
kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!